Ganda naman niya. Paano ko kaya siya makikilala? Ganda talaga. Boom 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 boom
Boom boom boom boom boom boom boom boom boom boom boom boom boom. Pwede bang makilala? Pwede bang makilala kita? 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 Pwede bang makuha ang cellphone number mo? Girl, pwede bang akin na lang ang isang katulad mo? Girl, pwede bang malaman kung anong pangalan mo? Girl, pwede bang ibigin mo ang isang katulad ko? Pwede ko ba naman ang pangalan mo makausap ka para makilala naman kita na lubusan? Dahil kanina pa kita tinititigan na nakita ko sa mga mata mo ang ganda ng isang binibini. Pinapalibutan ng mga anghel at ikaw lang ang natatangi na nakakuha na atensyon ko para magbinibit-bit ng hangin pataas ang aking damdamin. No, sana naman tumatapos ang gabi na di ko nakukuha ang address ng inyong tahanan o cellphone number mo lang. Paano ba ako makakalapit sa'yo kung madami lalaki nakatikit sa'yo? Paano ko sinabi ko naman na gusto kita makatili makasama kahit sa gabing ito? Bigyan mo kaya na pagkakataon para masabi ko lahat ang aking mga nadama mo na naman kita kitang dumadaan sa harapan na para paliwat ang binabalutan ng kagandahan. No, nabihan mo ako ng ngiti at nahilan ng ganong kadali. Ngayon ko palang naranasan ng bagay na puno-puno ng hiwaga. Mahal na kita kahit di pa kita nakilala. Kaya pwede bang makilala? Pwede bang makilala kita? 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 Pwede bang makuha ang cellphone number mo? Girl, pwede bang akin na lang ang isang katulad mo? Girl, pwede bang malaman kung anong pangalan mo? Girl, pwede bang ibigin mo ang isang katulad ko? Pinapangarap sana makilala ka at ikaw ay kakaiba sa lahat ng aking mga nakilalang babae. Dahil ang isang tulad mo para sa akin ay napakahalaga. Kaya pwede ko ba mahawakan ng iyong